So guys, good afternoon. At dito tayo ngayon sa Centrum. Yan, dito lang sa may Urdaneta. Check lang natin kung magkano na ang gas ngayon. Kasi sa iba 70. Yun. Kano na gas ngayon? 60? 64. Oo. Premium sir. Oo, premium. Full tank 300 lang. 300 lang, sir. Oo. Mahal eh. Meron ka na nito? Hindi na? Oo. Dito lang tayo kasi may susunod eh. Yan. Dito natin antayin yung sukli, di ba? Sige sir. Oo. Okay guys. Ngayon pupunta tayo sa LTO. Meron lang tayong aayusin doon guys. Yung iba umiiwas sa LTO, ngayon tayo naman ang pupunta sa LTO. One eternity later. So guys, dati yung 300 natin nasa 5 bars. Ngayon 4 bars lang oh. Pero meron pa naman tong laman. Hindi naman siya sagad na empty. Pero ilang liters lang yung 300 eh. Parang 3 point something lang. Mahal kasi ng gas. Pero sa iba 70 ah. Buti dito sa Centrum Urdaneta lang 64. Ayan. You know, tingin ka na. Ayaw pa tumingin. Ayan. O diba? Ay. So guys, may iba tayo guys ha. Ako kasi pag nagbablog ako, hindi ako mahilig yung puro positive lang ang sinasabi. So noong 2015 kasi, hindi pa ako vlogger noon at wala pa akong big bike. Nahuli ako ng LTO dito sa may Kalasyaw. So nakalimutan kong dalhin yung ORCR ng motor kasi nagmamadali ako noon eh, bibili ako ng gamot. Sakto naman tumambay yung LTO diyan sa may tambayan nila diyan sa Kalasyaw sa may PSA. So sa kasamang palad nahuli tayo at natikitan. So akala ko wala lang yun kasi that time di naman ako masyadong active sa pag-ride. Parang nakapag-renew pa nga ako ng license. Pero ngayon lumabas, nag-try ako mag-online registration kasi gawa nga ng ngayon kasi is magpaparegister ka online para makapag-renew ka ng license. So lumabas ngayon yung huli ko na yon. Kailangan bayaran ko muna siya bago ako makapag-renew ng professional driver's license ko. Kaya ito, pupunta ako sa Dagupan kasi dun yung LTO na nakahuli sa akin. Kailangan dun mo siya bayaran. Hindi pwede kung saan saan kasi kunwari magbabayad ako dito sa may bandang Binalunan, ipo-forward pa kasi nila yan dun eh. So kailangan puntahan ko na lang yon, mas maganda, diba? Para maklear ka agad, mabura na yung violation natin. So ang rito, ang lesson dito is wag niyong pabayaan. Pag may huli kayo or may violation kayo, tapos natikitan kayo, wag niyo na pong patagalin para iwas aberya.
Katulad ngayon, no, nandito ako sa Ordaneta, sa may shop ko. Ang layo eh, pupunta pa ako ng Dagupan para magbayad lang. Diba? Layong abala kasi. Kaya ngayon, lesson learned. Pag nahuli tayo or may violation tayo, natikitan tayo, lakarin na natin agad guys, bayaran na natin kagad para maiwasan po yung aberya. Okay guys, nandito na tayo sa LTO Dagupan. Yan. Ha! Sige, huli nyo ako. Tapang eh, no? Bigat. Ayos ko lang. Hindi, gaganon ko. Hindi. Iya. Bigat. Sa YouTube yan, sir. Vlogger. Oo, ayan, nakasama ko eh, naka-record ako ha. Oh. Opo. Ay, yung nakakasunod sa kwan. Hindi. Motoyorski. Oo. Tawag mo. Anong binablog mo dito? Hindi, magbabayad lang ako ng violation. Kanina gusto mo akong lamunin eh. 7 hours later. Ayan, tapos na yung ano natin guys, aberya natin, nabayaran na natin yung violation natin. 1,077 po yung binayaran natin. So next time alam ko na po ang gagawin. Mag-ingat. At lang siguraduhin dala yung ano natin, dala yung lahat ng requirements bago mag-drive. License, ORCR, lahat po dapat dala nyo para iwas aberya. Oh, mauna na ako ha. Thank you. You know. Anong magagawa? Laging nagsasalang lang. Sige malapit ka. Ikaw ay natutuwa. Ngunit isindasan. Ay, nako, Diyos ko, ang init. Kapag tulad ng nangyari sa akin, nabenta na yung motor na ginamit ko nung time na nahuli ako. So hinahanap ko pa po yung may-ari. Tapos yung pinagbenta namin ng motor, ibinenta na naman din pala yung motor sa iba. So hinanap ulit namin. Kaya grabe, sobrang laking abala. Next time, lagi po nating siguraduhin na dala natin lahat bago tayo mag-ride or bago tayo umalis ng bahay. 2 hours later. Anong pangalan mo? Tiga saan kayo? Sige, bambayin mo. Ba? Galit ka Ayos ba? Run. Natakot.
Sir, oh. Sige, sir. Okay, so let's go. Yan o. Siyempre, pag may nag-request ng bomba, bombahan natin. Diba? Minsan na nga lang tayo makapag-ride wala pang ano, diba? So, kailangan pagbigyan natin sila, guys. Hindi na mag-scooter, oh, kung saan pupunta. Oh, bakit? Ay, kaya pala may ambulansya. Op. Mauna muna ambulansya. Siyempre. Muna ako ng buko, nauuhaw na ako. Yeah, ay Diyos ko. Ikaw ang binibining nalis ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng... Bibili lang ako ng ano, ng... Ay, hindi. Bakit? Nakikita mo ako, dagi? Hindi. Pabili nga. Ha? Ah, isa. Alang yan. Sige, sandali. Nakilala ka agad tayo. Ano ba naman yan? Ha? Ah. Moto ano? Ala. Oh. Ikaw agad ang bungan ng magandang umaga. Hindi kumpleto ang araw pag di kita kasama. Okay lang, nandito lang ako na laging nakaabang. Kahit na magdamag, ano naman kung ilang oras ang masayang. Di naman ako manghihinayang. Handa ko magbabad, makasama ka lang. Ayos lang kahit gabihin. Bakit kakatingin? Bakit? Ayaw ko matama sa vlog. Bakit nga? Oh. Sabi na eh. Bakit? Pagagalitan ka ng asawa mo? Ah. Ha?
Kita mo? Ikaw talaga, oh. Lagi akong dumadaan dito eh. Di ba? Nabibigyan niyo po dito. Ha? Tanggalin ang phone. Ano na? Nakagana na sa on po. Ha? Naka-on po yung ano. Hindi. Oh, wala oh. Wala. Bibili nga ako ng ano eh, ng... Di ba dumadaan po kasi na nabibigyan niyo po ako? Ay hindi ako nagbablog pag dumadaan. Ayaw po pala. Sabi na nga eh. Kilala tayo guys, patay. Marami pala talagang diwatang nanonood sa atin, ano? Nakakilala tayo eh. Oh, mauna na ako ah.